Diyos kayo ba? Remix. You know I'm gonna get pinaghirapan natin sa loob ng yan. Yun yung pinaupong ano. Yan siya. Yun yun. Yun. Ba't kayo pa sa sangkalan? Makarol dyan. Ayan. Yun sa loob. Dali mo dito yan. Ba't patigil yung ano? Mahal. Patigil na lang. Kaya hubos natin ngayon ano. Isang-sama. Okay. Bago tayo, ito na pala yung tsura ng ano. Yung pinagagawin niya, ayan. Yun. Hindi siya nasunog. May tangkad, tsaka yung asin. Hindi na pwede. So, lagyan mo ng tubig natin. Lagyan mo ng tubig. Okay. Ayan. Ito na yung ano natin. Ayan. Libre. Grabe lambot. Bango. Grabe. Okay, bago tayo kumain, tayo muna tayo guys. Salamat po ng marami sa mga viewers, sa mga subscriber ko agad. Salamat po at marami pang views, marami pang videos na darating. Salamat po. In Jesus' name. Amen. Grabe. Oh. Yung sa kalambot.
tayong sumama sa video natin guys. Woo! At meron tayong sausawan dito, toyo at saka kalamansi, asukal o isang sauce. Test muna tayo. Grabe. Walang pala makakandok dito. Sarap na. Ang sabi gayahin yung ginawa ko, promise. Ang sabi lang ko. Promise. Ngayon pa lang mga sagayahin nyo na yun. Kung paano ko siya niluto kanina. Grabe. Hindi bago ka sa mga lechon manok, lechon ganito, lechon ganyan. Grabe. Sa Pampanga ginagawa namin ito sa mga bibe, sa mga itik gano'n. Sa manok, grabe. Grabe. Guys, sobrang nanood yung lasa niya. Ang grabe. Dahil sa level talaga to. Ang grabe, sobrang lambot. Diba? Tapos sa palayok tapos may ibang lasa niya kasi sa palayok sa nag-auto. Grabe. Grabe mga soy, oh. Ayun. Okay, soy, oh. Yan. Oo. Yan, oh. Sabi ko na, may ibang lasa. Iba yung luto sa palayok, grabe. Tapos sa pumarilate ko kanina, walang asin yun. Pero ngayon, may lasa na yung manok. May lasa yung manok kasi pinukuha sa asin, nag-evaporate yung ano. Yung asin kasi useless na yun. Hindi sa pwedeng gamitin. Naging parang buhakan na lang siya. Kaya, gano'n lang nangyari doon. Ang higit. Ay, marami. Hindi ko lang sasabihin ko. Masarap. Try nyo. Sarap talaga. Ewan mo. Pati gusto naman, sarap ito. Grabe, kahit ako mag-isa kaya kung buhay ng manok. Yung sausaw ko may secret din ito kung paano ko siya napasarap. I-chat nyo ako kung paano ko siya napasarap. Ituro ko sa inyo. Kaya ang importante nito, yung bagong pagluluto ng manok. Grabe nyo yung cooking. Hindi ko mag-iihog talaga. Masarap lang ng bahay. Promise. Pag hindi ko masarap, balikan nyo ito. Tingnan nyo naman, hinihila lang. Kaya malapot yan. Wah lang. Sanggip baka mo kaya ito. Nasa bahay lang. Kaya-kaya nyo. Ito. Ayun yun. Ayun. Grabe ang level of experience. Ang sarap ng mga pinaglalagay natin kanina yung garlic powder, onion powder, yung paprika. Tapos may konting MSG yun. Wala na akong nilagay ng asin, so yung nasa nung nag-evaporate yung asin, yun yung nagpalasa sa akin talaga mga soy. Kaya, grabe. Nakaka-addict to.
Grabe, lahat ng party malambot. Mm. Grabe ang bango. Isa sa the best part, ayan. Yung dibdib. Kahit kumain ng asawa ko. Yung kain ng asawa ko, parang disira ako. Betos paano kumain? Grabe sa aking kasawa. Ako. Bakit may lasa ng umubusan nun? Sa palaya, marami. Nagkakaiba akong nalalasahan. Hindi mo sarap ito ang tao. Ako yun. Lupan din naman natin. Ito yung pangalan natin. Okay, so ito nyo naman. Ah, grabe. Wala akong masabi na flavor. Grabe, sobrang na. Yung flavor niya, ang sarang grabe. Sobrang lambot. Okay guys, malapit na, hindi na lang to. So halos ulang dalang din itong kinain namin ito. Kaya sa marami pang mga videos, marami pang cooking tutorial, traditional cooking tutorial. So please stay tuned to my channel. Please share and subscribe to my channel, Soy TV channel. Thank you, God bless, and more power. Bye-bye.